Good morning mga kalikot. May kakalikutin tayo isang 32-inch flat screen TV. Ang brand niya Samsung UA32EH4003R. So yun yung model niya. At saka shoutout naman natin yung mga sumusuporta sa ating channel. Shoutout natin si Melissa Bison, G of Pimia, at saka kay Larry Bawag. So maraming salamat guys sa pagsuporta sa aking channel. Kapag bago ka pa lang, huwag niyo pong kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel at paklik na rin ng notification bell natin para updated kayo lagi sa mga bagong video natin. At saka huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page. So tara mga kalikot, kalikutin na natin siya. Tara! Unang gagawin natin mga kalikot, syempre subukan natin siya. I-plug na natin. Check natin kung anong mayroon. Naka-plug na siya. So wala siyang indicator light. So wala siyang power mga kalikot. Yan, buksan natin. Or try muna natin pala natisterin itong power cord niya. Baka may problema rin. Baka mamaya nagbukas na tayo, ito pala yung problema. So para hindi na tayo mapagod kung sakaling ito yung problema, so testerin muna natin yung kanyang power cord. Ayan, may reading sa kanyang isang line. Ayan, so okay itong power cord nya. Bubuksan na natin yung unit mga kalikot. Dahil sa no power siya mga kalikot, magpo-focus tayo dito sa kanyang power supply. Kung okay yung power supply niya, dito ulit tayo magpo-focus sa kanyang main board. So check muna natin, visual check tayo. Dito guys, ayan o. Ayun. Yung isang jumper niya dito, ayan o. Kinakalawang siya. Ayan guys o, tanggal na nung nasundot natin. Tapos check natin yung mga parts mula dito sa fuse, dito sa primary, tapos papuntang secondary. Check rin natin yung mga diode. Tapos tanggalin natin yung kanyang power supply. Mas maganda mga kalikot kapag nagtutroubleshoot kayo. Lalo na kapag nasaksak natin siya, i-discharge natin yung main capacitor niya. So yung ating tester, may built-in na yan na kon. DIY na pang discharge sa mga malalaking capacitor. Yan. Bago natin tanggalin. Minsan kasi mga kalikot, lalo na pag yung no power, minsan nag-stay yung voltage dito sa main capacitor, so may laman siya. Baka masundot natin sa ibang parts, baka doon pa ang magkaroon ng problema. Nadadamay pa yung ibang parts kasi may laman siya or may karga yung ating main capacitor. Check natin yung kanyang fuse. Ayan, so buo naman. Check natin yung mga diode kung baka may mga shorted, lalo na dito sa secondary. So, lahat na ng diode, check natin. Ayun, mukhang may shorted. Ayan, oh. Sa isang diode, sa secondary. So, ito mga kalikot, oh. Yan. Sagad yung ating nare-reading. Mukhang shorted. Dito tayo sa secondary din. Yan, okay to. Yan, okay yan. Yan. Check natin lahat. Yan, okay. Okay. May jumper pala to. So dito lang sa may diode na to. Tanggalin natin mamaya, tapos palitan na rin natin yung jumper na naputol na kinakalawang. Yan. Check din natin yung kanyang regulator kung shorted. Yan, okay to. So okay siya. Tapos marami rin siyang loose connection. Papasadaan din natin to ng bagong hinang. Tanggalin muna natin yung nadidetect nating diode na shorted. Pero parang dito siya pumapalo sa resistor na to. Check natin yung isang resistor nga. Ayun, baka dito nga. Pero tanggalin pa rin natin yung diode. Baka shorted nga. Naiangat na natin yung diode. Testerin natin. Ayan, okay siya. Doon nga siya pumapalo sa dalawang resistor na yan na katabi niya. Ayan, so okay yung diode na to. So papalitan natin guys yung naputol na kinakalawang na jumper. Baka dito siya nagkaroon ng problema. Nagawa na natin siya ng jumper. Ayan. Check din natin kung may connection na yung ginawa natin. So yan guys, okay na yung ginawa natin. May connection na siya. Ayan o. So bali papasadaan ko na lang mga kalikot yung mga loose connection. Papasadaan natin ng bagong hinang kasi marami rin siyang loose connection, no? Tapos testing na natin kasi ito lang yung pinalitan natin, yung kinakalawang na jumper. So na-check na rin natin yung mga ibang parts, mga diode, okay naman. A few moments later. Natapos na natin na pasadaan ng hinang mga kalikot. Kabit na natin, tapos try na natin kung mayroon ng power. Try na natin siya. So sana yun lang yung problema niya para hindi na mapagastos yung may-ari. Tapos plug na natin. So ayan mga kalikot, oh, nagkaroon na siya ng indicator light. Ayan. Power natin. Ayun. So ayan guys, nagkaroon na siya ng power. Pwede na natin siguro takpan to. Wala naman tayong nakikitang problema niya. Okay naman yung kanyang screen. Natakpan na natin siya. Try ulit natin. Tapos power na rin natin. Ayun. Uy. Kapatid ko. Tsaka 2,000 years later. Update tayo mga kalikot dito sa ginagawa nating TV. Mga 15 minutes na rin na pinapanuuran natin siya. So wala naman tayong nakikitang problema. Okay naman yung kanyang screen. Hindi naman namamatay or kung anong nakikita nating problema. So okay na siguro to mga kalikot. Pwede na natin siguro ibigay sa may-ari. Ang naging problema niya mga kalikot, doon lang sa kanyang power supply. Kinalawang na yung isang jumper niya. So nung sinundot natin, tuluyan nang naputol yung jumper kasi kinakalawang. Tapos marami rin siyang loose connection. Pinasadaan natin siya ng bagong hinang. So okay na lahat mga kalikot. Tapos mga 15 minutes na rin natin na pinapanooran, okay naman. Ganun lang yung pagka-troubleshoot natin mga kalikot. Kailangan step by step siya. Huwag tayong baklas ng baklas. So kailangan kapag nabuksan na natin siya, i-check muna natin kung may nasunog or may naputol na mga parts. Lalo na nga yung kanina, yung kanyang jumper, putol na siya tapos kinakalawang. So kailangan mga kalikot, ang unang gagawin natin, mag visual check muna tayo para hindi na tayo mapalayo dun sa sira ng unit. Mas madali natin siyang ma-troubleshoot. So kailangan step by step yung gagawin natin para matumbok agad natin kung ano yung sira ng isang unit. So hanggang dito na lang mga kalikot yung video natin para dito sa Samsung 32 inch model UA32EH4003R. 403R. So yun yung model niya. Maraming salamat guys sa panonood ng mga video natin. Kapag bago ka pa lang, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at pa-click na rin ng notification bell para updated kayo sa mga bagong ilalabas pa nating mga video. At saka huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page. So maraming salamat. Ingat kayong lahat. And God bless sa ating lahat mga kalikot. Bye bye.